Hello guys, Mikee Mercado here, your one and only plus-size Barbie. So today, or should I say tonight, kasi gabi na guys, so hindi tayo masyadong mag-iingay, ay na nga, mag-vlog tayo ng part 2 ng ating Ducks and Jutay Challenge. So, ngayon naman is i-rate natin sila kung sila ba ay pang 150 lang o pang 1.5. So, ayan guys, kung na-excite ka na, just keep on watching. Kung hindi ka pa pala nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na. And don't forget to give this video a massive thumbs up at i-share ito sa mga friends mo para ma-share ang good vibes. Ayan. So, once again, happy 500 subscribers tayo guys. At counting. Ayan. Huwag tayong mag-settle for 500 lang. Counting dapat tayo. So, ayan, congratulations din sa Kenitoshi Babies dahil sila ay 600 subscribers na. So, just keep on subscribing and support the Filipino vloggers. Ayan. So, guys, without further ado, dahil ang dami ko ng kaikikan kanina, naka 3 minutes yung intro ko. So, eto siya. Mag-i-start na tayo. And dito ulit si Kumaring Bray para sabihin sa atin yung listahan ng mga kanina from the top and to the bottom. Oops, bottom. Okay, si Marvin Kayabyab, ayan. Mga mukhang packboy. Ayan, so, aanuin ko to sasabihin ko to Okay, siya ay pang 150. Naggumawa ng sariling effect para hindi mahirapan. Ayan, 150 para kay Marvin. Siya maliwanag naman yung Ayan, Carl AJ Hunyo. Ayan, base sa picture niya. Pang 1.5. Pang 1.5 siya, girl. Kasi, alam mo na, mga RK yung mga yan. Mahirap magpresyo ng 150 dyan. Makabubugin ka nila dahil. Okay, si Kuya G-Boy Alipin naman guys ay pang... Hindi ko maisip kung bakit. Wait lang, isipin natin ang bongga. Siya ay pang... 150. Pero dapat nga yan, GL card lang yan eh. Kasi friendship, ganan! Gusto mo yan. Okay, next. Jigs de Vera. Ayan, si Kumaring Jigs. And then, baby ko yan si Jigs. Kaya, ito siya. Tsaka, grabe, virgin coconut oil at its finest. So, ito, since baby ko siya, tsaka, grabe, virgin coconut oil talaga. Ito siya. Tumataginting na. Ayan ha. 1,650. Alo ka ka? Ikaw pinakamataas baby mo yan. Gosh, kaya biyab naman tayo guys. Siya ay pang. Dapat sabi niya mataas daw. Oh, ito na oh. Ayan. Bigay natin. Basta mag-subscribe ka sa channel natin. Si Josh kaya biyab pang 1.5. Ayan. Si Jefferson Lonorio naman tayo guys. Si my baby boy na matangkad. Kasi alam niyo pala guys, short, to cut it short, isa sa mga gusto ko sa lalaki, to be my boyfriend, mga ganon na tipo, is yung mas matangkad sa akin. Mas matangkad siya sa akin. Pag niyayakap ko nga siya, hanggang dito niya lang, dito niya lang ako, girl. O, loka ka. Tapos pag kisses sa forehead, ganun. Sana all. Okay, si Jefferson Lonorio, guys, is pang 1.5. Siyempre, pag ginawa ko niyan, Diyos ko. Isang linggo, 1.5. Sabi ko, 1.5. Ganan! With bagong cellphone. Charot. Okay, next. Ano ba? Bakit pag siya na si Ferna? Ako naman. Charot. Sa mga nakakilala sa kanya, eme lang to. Okay. Kay Ian Asuncion naman, ano siya? Extraordinary. Extraordinary. Alien ka, girl. Okay, ano siya? One and only, ganon. Kumbaga parang siya yung magiging asukal mo sa kape. Ganda mo yan! So, pang 1.5. 1.5 agad yan. Pero pag ano, alam niyo na. GL card. Okay, next. Si KG de Guzman. Ayan, ito wala ka na 150. GL card nga dapat yan eh. Mick Banjo. Mick Banjo naman. So, ito si Pangit. Ito lang yan Mga yan. Yung mga yan. Dito lang.
Yan, ganyan lang. Ganun lang yan. Okay, next. Denzel Arcia. Okay, Denzel Arcilla. Ito. Ganito yung mga, Diyos ko, tumataging-ting na tinggo 150 yan. Jess Vargas, Diyos ko. Mamahalin, 1.5. Ayan, si kumaring Jess natin is 1.5 type. Ang gwapo niyan, day, Diyos ko. Kung ako sa'yo, baka kumukangkang ka na dyan, te. Okay. Ito si Martin Julian. Diyos ko, hindi tumatanggap ng 150, te. Ewan ko lang, Diyos ko. Baka yung mga friends niya, mga barkada, mga ganitong ganda. Baka libre, ganen. Kene! So, si Martin is 1.5. Ang 1.5 siya, guys. Grabe. Last. Mark Castillo. Okay, si Mark Castillo. Ayan. Kilala niyo siya. Na-meet ko siya sa TikTok. Siya ay feeling ko mayaman to kasi nag-meet kami sa TikTok, guys. English speaking, aloka ka. So, Pam, 1.5. Kasi pag mayaman, girl, ay sa TikTok sa Omegle. So, ayan, pag mayaman, girl, hindi naman yan kumukuha lang ng ganito. Na may mga kilala akong iba. Charot, not to mention. So, ayan, guys. So, that's all. At tulungan nyo naman ako mag-rate sa kanila. I-rate nyo rin sila. I-comment nyo yung pangalan nila at yung rate nila kung pang 1.5 ba sila or kung pang 150 lang. So, ayun. Yung iba nga dito, pang soft drinks lang eh. Charot. So, ayan. Kung di ka ba nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na. Huwag mong kakalimutan mag-subscribe. Dahil, road to 1K na tayo, guys. At makukuha na natin yung silver play. 100K yun pal. Okay. So, give this video a massive thumbs up. Ayan. At nakalimutan ko, mag-subscribe din pala kayo sa channel ng aking Frenny, na si Vincent Ergisa. So, mag-subscribe kayo. Marami siyang funny content. At, ayun. Guys, asa na ba tayo? Let us support the Filipino vloggers by subscribing to their channel. Kung may mga gusto kayo ipasubscribe sa akin, comment nyo na yan sa comment section below. Promise, papansinin ko yan. I-share nyo tong video na to, guys. Kung natuwa kayo, please do share this video. Give me a break. So, ayan. Sa mga Barbies dyan, give me a break. Pakishare naman tong video na to. Please lang. Follow me on my social media accounts, guys. Sa aking Instagram, Mikeelicious. Na nakalagay sa description box to, Sa aking TikTok, Mikeelicious. Sa aking Twitter, Mikeelicious. At, ayan. Gusto ko lang pala i-congratulate at share sa inyo, guys, yung napansing makeup look ko ni Miss Didi Villegas, yung tattoo artist, ni tattoo advocate. So, ayan guys, congratulations to me and to my Barbies dahil kayo ang nagsisilbing inspiration ko para gumawa ng mga artworks. At sa mga may gustong magpagawa ng artwork pala dyan, guys, comment nyo na lang yan. Comment nyo na kung ano mga gusto nyo sabihin sa akin, yung ratings nyo, yung mga suggestions nyo. Ayan, bibigyan natin ng pansin yan. At, yan na nga, I think, let's call it a day. Always remember, be gorgeous, be glamorous, be authentic, be Mikeelicious. Bye-bye guys, I love you all.